pagsusulong pa ni Governor Ramon V. Gico III ng dekalidad na serbisyong medikal sa mga pagamutan ng probinsya, malaking tanong ngayon kung magiging abot kaya ito ng mga Pangasinense. Para hindi mabigatan sa mga gastusin ang mga Pangasinense, hinihikayat na magparehistro sa Government Unified Incentives for Medical Consultation Program o GIConsulta Program. Sa ngayon kasi, nasa humigit kumulang 28,000 Pangasinense pa lamang ang nakakapagparehistro sa e-konsulta base sa datos ng 14 na provincial hospitals. Mababa ito kumpara sa target na 2 milyon. We're going to each and every barangay, coordinating with the LGUs, the BHWs, the RHUs. Let us try to cover. At least our target for this year until next year is 2 million Pangasinenses should be covered by PhilHealth, should be served with free medical check-up through the e-konsulta. Kaya naman, para dumami pa ang mga Pangasinenseng magparehistro sa GIConsulta, nag-iikot ang gobernador sa iba't ibang mga bayan sa probinsya. Starting this November, we will go to each and every community. Malaki ang trabaho natin dito. The medical team, both PHO and PIMSO, in coordination with all the RHUs and LGUs and all of the BHWs in the barangays. Layon ng GIConsulta na makapagbigay ng libreng serbisyong medikal at konsultasyon sa mga Pangasinense. At sa bawat magpaparehistro, makakatanggap din sila ng medical allowance na handog ng pamahalaang panlalawigan. Dito, hindi na rin problemahin ng mga Pangasinense ang kanilang mga pamasahe papunta sa ospital dahil mayroon na ding itong alok na food and transportation allowance. Taon-taon, we will implement the e-konsulta and the GIConsulta. Kaya walang dahilan na hindi magiging pinakamalusog na probinsya ang Pangasinan sa buong Republika ng Pilipinas. Tinatayang nasa 300 milyong piso ang inilaang inisyal na pondo para sa programang ito. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.